Hi everyone! Our topic for this video is about factoring perfect square trinomials. Paano nga ba natin malalaman kung yung given ba na trinomial ay perfect square? So ito yung condition na kailangan nyong malaman para alam nyo kung applicable nga ba yung pattern na itatakal natin ngayon para doon sa given na expression or trinomial. So, nakalagay dito, if twice the product of the square roots of the first term and the last term is the middle term. Ibig sabihin, kapag pinag-multiply daw natin yung square root ng first term at saka ng last term, ang magiging sagot ay yung middle term or yung nasa gitna. So, ito yung example natin ng trinomial. We have x squared plus 10x plus 25. So, ang first term natin ay x squared or basta palagi nyo tandaan, ang first term palagi ay yung term na may exponent na 2. Okay, so in case na ito ay narambol, tapos napunta to sa gitna, ayusin nyo muna siya. Kailangan ang first term ay yung may exponent na 2. And then yung last term palagi ay yung constant or yung number lang. And then sa middle term or yung nasa gitna, dapat yun yung may variable na exponent lang ay 1. Na wala kayong makikitang ibang exponent, ganun siya. So in case, again, na may ma-encounter kayo na naka-rumble, arrange nyo muna siya na kailangan ganito yung pattern niya. Okay, so going back, ito na yung example natin. So, identify natin kung ito nga ba ay perfect square trinomial by applying this condition. So, testingin natin. So, sabi, product ng square roots ng first term at saka ng last term. So, ang square root kasi ng x squared natin ay, di ba, x. Okay? And then, ang square root naman ng last term natin na 25 ay 5. So, pag pinag-multiply natin yung x at saka yung 5, ano ang magiging sagot? Ang magiging sagot ay 5x. Pero, hindi pa yan. Kasi nga sabi, twice the product. So, ito yung product ng square root ng first term at saka ng last term. And that is 5x. And then, sabi, twice. Ibig sabihin, imumultiply natin siya sa 2. So, pag itong 5x, minultiply natin sa 2, ang magiging sagot ay 10x. Ngayon, anong ma-observe natin doon sa 10x? Itong 10x na nakuha natin, that is also the middle term of the given. So, ibig sabihin, itong x squared plus 10x plus 25 ay perfect square trinomial. So, here are the patterns in factoring perfect square trinomial. So, we have a squared plus 2ab plus b squared. So, this is the representation of the given expression. Ibig sabihin, kapag yung perfect square trinomial ay positive lahat ng terms niya, ito yung pattern ng factor niya, or ng factors niya rather. So, we have a plus b quantity squared or a plus b times the quantity of a plus b. So, alin man dyan, yung sundin mong pattern, parehas lang yon. And then, with the second case, we have a squared minus 2ab plus b squared. Dito naman ay kapag yung perfect square trinomial ay yung first term niya at saka yung last term ay parehas na positive, maliban lang doon sa middle term. Negative siya. So, kapag ganyang case, ito yung pattern na susundin natin. We have a minus b quantity squared or the quantity of a minus b times the quantity of a minus b. So, alin man dyan, parehas. Ngayon, baka magtaka kayo, bakit parehas? Kasi nga, diba, kapag may exponent na 2, ibig sabihin, itong base, minumultiply lang siya ng 2 beses. Kaya, parehas lang yon. Okay, so explain natin paano nga ba. Kasi, madali lang talagang sundin yung pagkuha ng factors ng perfect square trinomial. Ibig sabihin ng a plus b, yung a na yan, ayan yung representation ng square root ng first term. And then, yung b naman, ayan naman yung representation ng square root ng constant or ng last term. So, ganyan nyo lang susundin para makuha yung factors niya. And then, susundin nyo lang tong pattern na may open and close parenthesis and then may exponent na 2. Ganun lang siya, kasimple. And then dito, ganun lang, kukopyahin mo lang, papalitan mo lang yung a tsaka ng
b, and then makukuha mo na yung factors. Ganun lang siya. So, same thing lang din dito sa second case natin kapag ang middle term ay negative. Ganun lang din. Square root lang ng first term, square root ng last term. Then, minus sign, kasi nga negative yung middle term. And then, kopyahin mo lang tong grouping symbols, tsaka yung exponent na 2. Ayun na yung factors ng perfect square trinomial. Let us now proceed with our example. So, we have n squared plus 16n plus 64 as our first example. And the first thing na kailangan natin gawin is to identify kung ito ba ay perfect square trinomial. So, balikan nyo na lang yung kanina kung nakalimutan nyo. So, ang step para makuha natin kung ito ba ay perfect square trinomial is kunin muna natin yung square root netong first term. So, ang square root kasi ng first term, di ba, ay n. And then, ang square root naman ng last term natin, which is 64, ang square root niya ay 8. Ngayon, ipag-multiply natin yan, 8 times n, that is 8n. And then, pag nakuha na natin yung product, i-multiply natin siya sa 2. So, 8n times 2, that is 16n. Ganyan lang siya, 8 times 2, 16, and then, kopyahin nyo lang yung variable nyo na n. So, 16n. And then, ano mapapansin sa 16n? Ito ay middle term ng ating given. So, ibig sabihin, itong n squared plus 16n plus 64 is a perfect square trinomial. So, makukuha na natin yung factors niya by applying the pattern. So, ang pattern na gagamitin natin, since ito ay lahat positive, ang pattern ay a plus b quantity squared, or the quantity of a plus b times the quantity of a plus b. Pero dito muna tayo. So, gaya na sinabi ko kanina, malalaman natin itong a sa pamamagitan ng pagkuha lang ng square root ng first term. So, kanina nga, diba? Ba't ko nga ba binura? Ang square root ng first term natin ay n. Ibig sabihin, ang magiging value ng a natin ay n. Kita ba? Ayan. And then, itong b, again, square root naman to ng last term natin. So, ang square root ng last term natin ay 8. So, ibig sabihin, ang value ng b natin ay 8. Ngayon, pag nakuha nyo na yung value ng a at saka ng b, magsa-substitute na lang tayo doon sa pattern. So, ayan, kopyahin lang natin yan. Close, open and close parentheses. And then, yung a, papalitan natin siya ng n. And then, plus sign, kasi yan dyan yung pattern. And then, yung b natin na magiging 8. Okay? And then, huwag kalimutan yung exponent na 2. So, ito na siya. Ito na yung factors ng perfect square trinomial. And then, kaya nga nasabi ko kanina, this is just the same thing with n. Ala, akala nyo over. Burayin natin yan. Or, n plus 8 times the quantity of n plus 8. So, alin man dyan ang sagot nyo, parehas lang yan na tama. Second example tayo. So, we have 4x squared plus 4x plus 1. So, identify natin kung perfect square nga ba siya. So, ang square. Ang square root kasi ng first term natin ay, ano? That is 2. So, sige, reviewin na natin yung pagkuha ng square root. Kunin muna natin yung square root ng numerical coefficient. So, ang square root ng 4 ay 2. And then, sa variable, para makuha mo yung square root niya, diba, i-divide mo lang yung exponent niya sa 2. So, yung x na yan, itong exponent niya, 2 divided by 2, that is 1. So, ang exponent niya ay 1. But since 1 na nga, hindi na siya visible. Ganun ang rule sa algebra. Pag positive 1, hindi na siya sinusulat. So, 2x ang square root ng first term natin. And then, yung 1, ang square root naman ng 1, or yung last term natin, that is 1. Okay? So, pag multiplyin lang natin siya, what is 2x times 1? Pag pinag-multiply, ang magiging sagot ay 2x lang din. Kasi any term naman na i-multiply mo sa 1, ang magiging sagot ay yung sarili lang din niya. Okay? And then,
multiply natin siya sa 2 para malaman natin kung perfect square trinomial siya. 2x times 2, that is 2 times 2, 4, and then kopyahin lang natin yung x. And that is 4x, which is equivalent with the middle term of our given. Ibig sabihin, perfect square trinomial yung example natin. So, gamitin na natin yung pattern in getting its factors. So, since positive, babalik tayo doon sa a plus b quantity squared. So, ang value ng a, square root ng 4x squared, yung kanina, which is 2x. And then, ang value ng b, square root ng last term, which is 1. So, papalitan lang natin, or isa-substitute lang natin itong mga values na to dito sa ating pattern. So, ang value ng a natin ay magiging 2x, then, kopyahin ng plus, and then, ang b ay magiging 1, and then, kopyahin din ang grouping symbols, and then, ang exponent na 2. Or, aning isa sa sagot, that is 2x plus 1 times the quantity of 2x plus 1. So, ito na yung factors ng perfect square trinomial. Last example na tayo, we have 3x squared minus 18xy plus 27y squared. So, alamin muna natin kung perfect square trinomial siya. But, in this case, makikita nyo kagad dito sa ating first term, sa last term, tsaka sa middle term, kahit sabihin natin middle term din, walang perfect square sa kanila. Kasi wala naman tong square root, diba? Wala rin tong square root. So, in that case, hindi applicable yung pattern. But, anong mapapansin nyo? Kasi nga, diba, pag magpa-factor tayo, lahat ng ways gawin muna natin. Okay? So, mapapansin nyo, itong 3x squared, itong 18xy, tsaka 27y squared, meron silang GCMF, yung greatest common monomial factor. Okay? So, again, ang greatest common monomial factor, yun yung pinakamalaking factor na meron sila parehas. Parehas silang tatlo. Okay, ganun siya. So, start muna tayo sa numerical coefficient. We have 3, 18, and 27. Ano nga ba yung pinakamalaking number na pwedeng ma-divide kay 3, pwedeng ma-divide kay 18, pwede rin kay 27. And that number is 3. Okay, wala naman ng ibang pwedeng lumaki dyan. Itong 3 pwede ma-divide dito, ito rin pwede dyan, ito rin pwede dito. Ito na yung pinakamalaki. Okay? And then sa variable naman, ano ba ang may parehas sa kanila? Ito may x, ito wala. So, hindi pwede yung x. Yung y naman, itong dalawa lang din ang meron, ito wala. So, ibig sabihin, walang common factor doon sa variable nila. So, ito na yung GCMF natin. After getting the GCMF, kukunin natin yung matitira doon sa loob. Divide natin lahat ng terms sa 3. Okay? So, itong 3x squared, divide natin siya kay 3. Okay, pakita nga natin. I-divide natin kay 3 minus yung 18xy, i-divide din natin siya kay 3 plus 27y squared, i-divide din natin siya kay 3. Okay? And then, simplify na natin. So, 3 divided by 3, that is 1. And then yung x squared, wala naman ng ibang variable sa baba. So, kopyahin lang din natin. And since 1 yung numerical coefficient, hindi na siya visible, hindi na siya sinusulat. Okay? So, dito na tayo. So, 18 divided by 3, that is 6. And then, yung xy, wala rin namang variable sa baba. So, kopyahin lang din natin yung xy. And then, dito sa last term, 27 divided by 3, that is 9. Positive 9. And then, yung y squared, wala rin namang kaparehas. So, kopyahin lang din natin siya. So, ito na yon. Ngayon, anong mapapansin nyo sa loob? Baka, itong loob yung natira dito nung nag-factor out tayo ng GCMF. Baka kasi, itong nasa loob na expression natin ay perfect square trinomial. So, testingin natin. So, kunin natin yung square root ng x squared. Ang square root ng x squared ay x. Diba? Square root ng 9y squared ay, square root ng 9 ay 3. And then, yung variable, diba, i-divide natin sa 2. 2 divided by 2, that is 1. Kaya, 3y yung square root niya. Then, pag pinag-multiply natin,
x times 3y, ang sagot ay 3xy. Pag tinimes sa 2, ang magiging sagot ay, kita pa ba? Ayan. Ay 6xy, which is the middle term. Okay? So, ngayon, gagamitin na natin, ibig sabihin, perfect square trinomial. Ito, nasa loob. So, gagamitin na natin yung pattern para makuha natin yung factors niya. So, set aside muna natin yung 3. So, dito muna tayo. So, ang pattern, di ba, na gagamitin natin kapag middle term ay negative, ang pattern ay a minus b quantity squared, di ba? So, yung a, ang equivalent niya, di ba, ay yung square root ng first term, which is x. So, papalitan natin siya ng x. And then, minus sign. And then, yung b, square root ng last term, which is yung 9y squared, which is 3y. So, yung b magiging 3y, and then, quantity squared lang siya. So, ito na yung factor ng nasa loob. And then, yung sinet aside nating 3 kanina, ilalagay mo na lang siya dito. And this will be the final factored form of the perfect square trinomial.